According to them, etong bagong Infinix Note 60 Pro is powered na nga siya ng Snapdragon 7S Gen 4 5G. At yes, first ito sa Infinix. May active matrix design na rin siya. At ayun sinasabi nila na you will have an outdoor cinema experience with this kasi may 4,500 nit peak brightness na rin siya and sound by JBL na rin. Hello, Katekis! Welcome back again sa aking Liz Tech channel. So, dito na ulit sa Liz for another video. And for today's video is finally, ma-unbox at may-review na nga natin. Itong much-awaited na yung phone na i-review ngayon, ang pinakabagong phone ng Infinix Note series nila, which is the Infinix Note 60 Pro. Ayan, excited din akong malaman ano ba yung mga upgrades na ginawa nila dito. Ano ba yung medyo downgrade na nangyayari dito sa Note series nila. So, ayan, ititest natin to lahat-lahat. Kaya huwag na natin patagalin pa ka-techies. Magsimula na tayo. Kung alamin more, kung ano pa yung kaya i-offer nitong pinakabagong Infinix na to. Kaya ayan, I hope you guys will watch this video till the end. Now, sa mga hindi nakakita na unboxing ko nito sa aking social media accounts, this device comes with mag-charge pad, may phone case, ayan, may 90-watt power brick. Yung color na meron tayo is there's solar orange. And it also has other available colors like the Mist Titanium, Torino Black, Deep Ocean Blue, and the Mocha Brown. And ayan lang po ang meron tayo sa box niya. Now, let's go on na directly sa phone. So, unang-unang kita ko pa lang sa kanya, guys, na feel ko na agad yung premium looking design niya. Basically, because etong kanyang frame is aluminum frame na rin siya. I like the matte metal frame here. It's exquisite and durable. Yung contoured edges niya, no, maganda yung grip niya sa hand. I also like its active matrix design here. Sobrang cutie. Ganda na may pa-interactive LED sila dito sa likod that adds up para mas magiging maganda yung look ng phone. So, it is made for smart notifications. So, makikita nyo dyan, may mga animal pets po siya or pwede rin pong mini games, which is I also enjoyed. So, you can also experience moments of playful interaction with this. And you can also personalize this one. Kung mahilig kayo ng mga ganitong klaseng design sa back, sobrang magugustuhan nyo ito sa actual, guys. And ang subtle na Infinix brand dito. Ang maganda rin dito is may halo light po siya for status indicator naman. And kung makita nyo rin po dyan, may one-tap button na rin po siya. And that is for multifunctional quick launch. And then dito naman sa baba, guys, is meron tayong advanced health monitoring. O, diba? Ang taray ng Infinix Note 60 Pro. So, ayan, as we turn on, guys, kitang-kita nyo agad dyan the display of this device. So, ang ganda lang na punch hole na siya. Sobrang nipis na po ng mga bezels niya. So, 1.87mm edgeless border na po siya, as you can see there. Sa screen size naman, wala namang pagbabago sa predecessor niya, no? 6.78-inch AMOLED display pa rin po siya. But, as you can see, may 1.5K resolution siya. And yung nit peak brightness niya nga po is 4,500. Which is nice kapag nanonood kayo ng mga movie outdoor or nagpa-play kayo ng games, even outdoor, under sunlight exposure. Klaro pa rin yung display niya. And not only that, kasi 144Hz refresh rate na rin po to, which is I like, and na-enjoy ko siya as I explore it. It is protected by Corning Gorilla Glass 7i. At ang bongga din ng Infinix ngayon kasi partner din sila ni Yona ng ITZY. If you guys familiar with her, she's amazing, pretty, and very talented. And another additional thing about this one, nag-enjoy ka sa panonood mo ng movie kasi maganda yung resolution ng screen and malawak yung screen. Yung audio niya rin po kasi diba JBL na po siya, dual stereo speaker. You will experience stunning audio visual even outside kahit maingay, narinig niyo pa rin siya because it is again co-engineered with JBL so that you will experience cinematic depth, studio grade clarity. Now, pagdating naman sa kanyang chipset, tinest agad natin yan to see kung maganda ba talaga etong pinakabagong chipset na Snapdragon 7S Gen 4 5G. So, ayan, tinest po namin agad yan. Naglaro po kaagad kami ng game. Ayan, PUBG po yung nilaro po namin. And as you can see there, the performance is super smooth, fluid. Talagang ang ganda lang. May 120Hz FPS din po siya para mas smoother yung ating experience. And then, apart from that, guys, hindi ka mag-worry kung iinit yung phone kasi it has 3D ice core vapor chamber cooling. Kaya,
hindi mo ma-experience talaga yung sobrang init while naglalaro ka with this device, which is nice. Ayan, nakita niyo naman yung performance while we're playing. Nag-enjoy lang po namin siya kasi napaka-smooth and malakas yung audio, tas malaki yung screen. Talagang may immerse ka sa paglalaro with this device. Another good thing about this device, kasi kahit naglalaro ka na, nag-enjoy ka na sa kanya, hindi rin siya basta-bastang malowbat, guys. Kasi it is equipped with 6,500 mAh battery capacity. Yes, meron po siyang malaking battery. Apart from that, may 90-watt fast charging support din siya. And makakapag-charge ka ng 30-watt wireless charging nito. Dito magagamit nyo yung kanyang mag-charge pad. Ayan, sobrang bilis. May bypass optimized din po ito. So, ipapakita ko sa inyo ang charging experience ito, kung gaano siya kabilis sa charge. From 1% naging 29%. After 10 minutes, 20 minutes, 52% agad. 30 minutes, naging 71% agad siya. Then, na-fully charged na agad siya by just 49 minutes lang. Ayan, ganyan po kabilis yung charging. Pati ako namangha ako kasi diba, ang laki ng capacity ng battery. Pero ang bilis niya pong i-charge. Para makita nyo rin po yung draining performance ng device na to. Tinest po agad namin to sa draining and you can see there na talagang ang tagal-tagal po niyang malowbat from morning up until afternoon and evening. Ganyan lang po yung mga percentage na kinuha sa kanya. 9 PM may 14%. And yes, continuous po yung ginawa namin dyan. Naglaro na po kami, manonood kami ng mga movies dyan. Ilang movies na rin yung napanood namin, natapos namin dyan. And nagso-social media, non-stop po yan. So, may percentage pa rin pong natira sa kanya pagkagabi na talaga. So, ganyan po ka-solid etong battery performance ito. Perfect itong gamitin. Lalo na sa mga young working professional dyan. And perfect itong gamitin, guys. Kasi masasamahan ka talaga in a day. At non-stop use pa yan, ha. What more kapag moderate use. For sure, magto 2 days yan sa inyo. And ang maganda dito, guys, is my self-battery healing technology po ito. First, ito sa kanila. It is designed to extend long-term battery lifespan to at least 6 years. Now, guys, puntahan naman natin na yung camera nito. Actually, to be honest, hindi po sila nag-upgrade sa camera. In fact, nag-downgrade po sila sa camera, guys, compare sa kanyang predecessor. But, may mga features po silang in-add up dito para mas ma-enjoy nyo pa rin. So, yes, ito si Infinix Note 60 Pro. Meron po siyang 50MP OIS Night Master Cam. May 8MP wide camera support. Yung front cam niya is 13MP. And makikita nyo po dyan yung mga features nito. So, sa camera niya, guys, meron siyang Ultra HDR capture. So, maganda to. Kahit hindi balance yung lighting, mapapa-clear pa rin. Bold and sharp, as you can see sa aking mga sample shots dyan. Then, of course, meron din siyang native light and shadow restoration. So, kung meron mang mga glare or mga shadow sa photos, you can edit it out. Then, of course, yung mga features, meron siyang new live photo mode. Then, ayan, na-enjoy ko rin pala itong kanyang sky shop, guys. You can choose different type of skies, like sunny ba, may rainbow ba, gusto nyo ba ng may moon, ayan, gusto nyo ba ng may aurora, you can try and explore it with the sky shop feature ng bagong Infinix Note 60 Pro, and it's so fun. My kids love it, they enjoyed it, so for sure you guys there, lalo na sa mga kids nyo, mag-enjoy din sila dito. Ang na-appreciate ko dito, guys, is kahit gabi na, maganda yung kuha niya. Yes, yan talaga yung nakita kong maganda sa Infinix Note 60 Pro ngayon. Maganda po yung low light experience dito. So, ayan, hindi man ganun ka talagang malaki yung upgrade na ginawa nila sa cameras ito, front and back. Pero may mga in-add up naman din sila mga features na for sure ma-enjoy nyo rin dito sa bagong Infinix Note 60 Pro. Ayan, sa mga other features pa nito, guys, ayan, meron po tong IR blaster. You can turn your phone into a remote. Yan, nandito pa rin yan. May mga AI
features niya like circle to search. Andito pa rin po yan ha sa Infinix Note 60 Pro. Then, IP64 rainproof rating na rin po ito. So, hindi na po kayo mag-worry, mabasa man ito or ma-expose sa dust kasi IP64 rating na po siya. Built on Android 16 na po siya, XOS 16. And ayan guys, meron din po pala silang Infinix X Watch N5 Pro. Ito po yung itsura ng kanilang smartwatch. And in fairness, maganda po ang kanilang smartwatch. Now, get the X Watch N5 Pro at a special discounted price with every purchase nyo ng Note 60 Pro. And now guys, for the price of this device, alam nyo bang naka-promo ito? Yes, naka-promo po ito ngayon. Etong Infinix Note 60 Pro na 8GB and 256GB variant sa SRP 17,999. Bibili nyo na lang po ito ngayon ng 15,999 pesos. Ngayon lang po yan, kaya i-grab nyo na po. Sobrang mura na po niyan. Then yung 12GB and 256GB variant naman is mabibili nyo na po from 19,999, mabibili nyo na po siya ng 17,999. Ayan. So, sa prices niya, guys, especially sa promo price ito, talagang ang sulit na ng pinapakita niyang performance for me. Especially kung ikaw is mahilig talaga sa phone na talagang pangmalakasan yung design. Talagang ang sarap i-flex na design. Ito, isa yan, guys. May active matrix design na yan, 'di ba? Sa kanyang price point. Talagang okay na po yan. Solid na po yan. Next is powered na nga siya, 'di ba, na Snapdragon 7S Gen 4 5G. Talaga ang lupit na nun. Alam naman natin kapag powered ng Snapdragon 7S Gen 4 yung isang phone, talagang fluid yan at talagang pangmalakasan din yung gaming performance niya. Next is yung outdoor performance ito. Kasi 'di ba, ang liwanag pa rin niya, kitang-kita pa rin yung display niya kahit under sunlight exposure. At loud at clear pa rin yung audio niya kasi powered na nga siya ng JBL with dual stereo speaker. Malaki na rin yung battery, 6,500, tapos fast charging pa siya kasi support din ng 90W fast charge plus may 30W wireless charging support. Para sa akin, kung mga factor lang yun ang hinahanap nyo sa isang phone, talagang solid itong Infinix Note 60 Pro ngayon. Yung downside nga lang nito, no, as what I have said a while ago, is yung camera nito, 'di ba? Kasi 50MP na lang po yung rear cam and yung front cam is 13MP. Though, binawi naman din nila sa mga features nito. And yung storage slot, kasi wala po siyang SD card slot, no? So, hindi po kayo makapag-upgrade ng mas malaking storage dito. But 256GB is malaking storage naman din yan. Again, it's all up to you pa rin naman kung ano yung prefer nyo talaga. So, mga sinabi ko kanyang factors, guys, napakasulit na po ng device ito sa mga nagtitipid pero hindi papahuli. I can tell you, guys, this one is a good upgrade for this year. So, yun lang po, guys. I hope na na-enjoy nyo po yung video na to. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again, Katekis, to my next video. Bye!